Kalingap, kung maalala po natin si Dayang. Ngayon po, babalikan po natin siya. Mayroon po tayong dalang mga groceries. Tsaka magbibigay tayo ng cash. Wala po dun sa sis po ni Mr. Irias. Yung sis po niya nagpaabot. Ito, bibigay na po natin. Po tayo mga kalinga po. Andito yung anak ni Dayang. Ito po yung bahay nila. Yung nanay po, mga kalingap. Nakikituloy sila. Hirap din po sila dito at may mga anak din yung nanay niyang bago. Ito, ano mo yan? Ano? Tita mo yun, di ba? Iko na dito, oh. Papasok ko na ito. Alis po tayo ng sapatos, mga kalingap. Siyempre, kumusta man kayo dito, Dayang? Pasok. Mag-unboxing tayo ulit. Kailan ka daw maaral? Ano? Kailan ka na maaral daw, Dayan? Po alam. Sa Ngayon pasukan po, na? sir. Ay, ngayon? Ngayon po yan, sir, nung napasukan maaral. Ay, siya na. Oo. Kamusta dito? Okay naman po. Ngayon nga po, nagtigil ng ulan. Oo nga, inabaha daw Bumagsak na dito po eh. dyan. Dali, bibi! Mga bagong paligo pati oh. Oh, Ito, kapatid mo. apa. Ang liit pa. Kapatid ko. Bunso na yan. Tanong mo si mama mo. Hindi pa. Kamusta kayo dito? At syempre, di ba pag ano eh, ay syempre may pamilya na din si mama mo. Medyo ano man. Yung tunay mong papa, nasaan ba? Nasa ano po yung Cavite po, sir. O may pamilya na din na bago? Pamilya na din po yun. Naandun na po yung kapatid kong bunso. Oo. Sa ina. Oo. Tapos ngayon, okay lang kay mama mo? Masaya kayo dito kahit mahirap ang buhay? Masaya naman kahit mahirap ang buhay. Oo. Mga lahat babae ang Ito mo! ano. Baka mahulog. Oo. Bagong paligo lang din si ano. Ano pangalan mo? Pangalan mo daw. Si Marian, bagong paligo din. Eto, magwa 1 year old na. Ngayon po ano, February po, February 1 year old na siya. 8. Wala, 1 year old na din. Kumakain na ata yun ng kanin. Medyo ano din po at na ano pa rin tiyan niya. Oo, bawal pa yan ng mga mga gatas-gatas lang muna. Ito, buksan nyo. Sige na, Ah. bubuksan mo daw yan. Ano daw yan? Salamat Sir Alvin. Hinay-hinay. Hinay-hinay. Hinay. Hinang kalaban Oo. ano? Bahain dito eh. Palayan to eh. Po, pag malakas ang ulan, napasok daw dyan. Oo, pasok talaga dito. Okay man kayo dito? Paano yung asawa ni ni mama mo? Okay lang sa'yo? Sa inyo? Okay lang sa kanya na nandito kayo? Opo. Sabi ko nga po doon na ano, Mm. may bahay po kayo na ano sa akin eh. Maigi daw po kung naandun pa daw si kuya. Kumbaga, sabi nung Ano po ako din makakaano. mabait man si Mabait na po, mapaano na po. Pagkain, maalok. inaalok kayong kumain. Ano po? Okay man ang pagkain nyo dito? Sa laban po. Siyempre, okay man na nakabili ka ng bigas nung Bakit pala hindi ka nagdiretso dito? Di ba sabi mo nahihiya ka? Hinayaan mo yung anak mo nandun sa kalsada? O ngayon, nahihiya ka pa or ano? Medyo nahiya din po kasi may pamilya man po sila mama. Kawawa yung anak mo ay. Kailangan pa po ako. Alangan ka pa. Ayan na, buksan nyo na Dayan, no? Ay, Dayang. Pinagura mo. Delikado. Nakikilo ka. Hinay-hinay lang. Yan ang panganay mo. Mag-aaral na po siya ng kinder. Kinder, di ba? Diyan o. Opo. Pwede na yan. Marunong na siya magsulat ng pangalan niya. Opo. Magbilang, ganon. Ano naman yun po. Ilan? Carol nga po yun dun sa tambuhan. Sabi ng mga kasama, tigba 20 daw po. Nang bilangin niya, kulang daw. Nagang reklamo. Mama, kulang baga ito. Sabi, Oo. tigba 20. Ayan, oh. Ay, gatas, oh. Ay, salamat. Mama, gatas pa. Oh, gatas niya yan ng malalaki na. Oh. Eto kay baby. Junior 1. Hindi yan pwede. Kaya nga nagbili ako ng isang gatas para sa inyo. Ito. Ito sa inyo. O yan. May bibigay ito dun.
May tinapay. O ito, may biskwit. Siyempre may mantika. Kailangan. May asukal, may kape. Ayan. Biskwit. Dalawang biscuit. Oo. Dalawang ano. Ang dami nga, no? Ang dami yung mga kalingap yan, no? Mga dilata. Wala tayong noodles kasi medyo ano daw, maano daw yun sa UTI daw. Mama, wala Ano? namang isang. Hindi na ako nagbibili ng noodles ngayon sa beneficiary natin mga kalingap kasi UTI yung kalaban ng beneficiary natin. Ayan. Ang tinuturo natin mga kalingap, pagtanim sila ng gulay-gulay, kumain sila ng mga gulay. Mama, bakit na? Meron kang ano, mantika, toyo. Tapos ano? Babango Walang, sa gulayin. walang suka. Kailangan Mag, ano ka na lang sa kilikili, meron naman yan. Meron naman yan sa... tindahan. So, kasi ang lagi, mantika, toyo. Ito pwede na itong iulam. Pag sagad na, wala nang pambili. Ulam na to, no? Toyo, no? Pero may mga dilata kayo. Tsaka may mga, pwede naman dito magtanim-tanim ng mga gulay. Yun yung ano Tinapay ka ninyo. dyan. Uti baga tinapay. Kainin Sana ninyo. nga po sir, tuloy na ang init ng makatanim-tanim na palaman na daw yung sa loob. At saka meron pa akong ibibigay na ano, worth 2,000 po yung ano natin, groceries. Tsaka bibigay po tayo ng 3,000 kasi nagpadala po ng 5K. Mahigit po si ano, si sister po ni Mr. E. Reyes. Mga kalingap. Bakit? Bigay pa tayo sa kanya ng 3K. At siya na po ang bahala dito na kung wala kang bigas, may, siyempre, meron ka ng blessing ulit, no? Salamat po Sir Alvin at sa nagtulong. Oo, sa sister yan nung nagpunta sa iyo. Yung medyo may edad na, yung sinundo ka namin. Opo, ni maraming salamat po kay Sir. yung pogi. Yun yung pangalan. Mr. E. Kalimutan ko na po. Mr. E. Reyes. Salamat po dun sa sister niya. Bigay dito. Tuloy-tuloy mo lang kasi may pinagpaplano kami na mas talaga may makatulong pa sa iyo. Opo, Sir. Oo. Meron kaming ano, pinagpaplanuhan ha. Pag-pray natin kung ano yung kalooban ng Lord. Ano? Free lang tayo, Sir. Free. Malay natin na magkaroon ka ng negosyo or ano, bahay, ano. Ang magandang negosyo. Napicturean ko ikaw. Oo, basta marunong, ano. Oh, Tinda-tinda, Barbecue, Sir. barbecue. Marunong pa ako nung, Sir. Talaga, Bata pa ako nung mag-ano na ako. nagba-barbecue ka na. Mama, gusto ko mama tindahan. Malapit na yun. Pray lang, Opo, ano pray lang, tayo. positive lang tayo. Bigyan nyo ng biskwit yung ano, may mga biskwit. Share nyo yung biskwit, oh. Kay tita, ang liit ng tita nyo, oh. Maliit, nagbablog din yun ay. Para balagyan si Alvin. Nagba-vlog. Yung anak po ng nanay ni Dayan. Saan kayo natutulog dito? Diyan po sa ano, baba po, Sir. Dito kayo tapos sila mama mo sa ano, Mama, bigyan mo mama yung isang. taas tsaka si ano, Abo. tatay. Tatay mo na din yun yung asawa ng mama mo. Dito lang po tawag doon. Tito. Dito Bak lang po. tawagin mo din na ano. Magsimba kayo lagi ano. Dati nasa Pambuang kayo, nakakapagsimba kayo eh. Ilang linggo na din kami nagbalak magsimba eh. Maulan po. Yung sinisimbahan nila, kamusta? Yung ano po, may ano yung brother ano po nila ay namatay. Umatos daw siya. Christian church yung ano. Yung mga ganun din po kala. Ganaris guy. Magsimba kayo ano. Para... ngayon Para po si Mana siya. Sana makasimban. anong plano mong bilhin dyan sa cash mo? Ano ko na lang po ito kahit bigas, pang diaper. Oo nga Pang pala gastos no. po, sir. Diaper nga pala, kalimutan ko. Pero at least may gatas na si baby mo, hindi na swak. Ata yan yung, alam mo yung ginagawa mo yung pinapadede mo sa kanya. Hindi daw po pala yung pwede, sir. Hindi yung pwede. Kasi nakakano daw sa bata. Nakakasakit ng ano. Payat nga siya eh. 1 year old na. Ngayon may yan. Ano na yan, pwede na yan sa kanya kasi pang 1 year old na yan. 1 to 3 years old, okay na. Pwede na yung kay ano mo. Opo. May dede siya na ano, Meron na
chupon. siya. Okay. Ito siya, ano. Ano na lang pong kailangan niya yung Mga pabot nipon ka mama kutsilyo. para makadili. Kumusta na yung mga nanliligaw sa'yo? Anong ginawa mo? Lalo po. Anong ginawa mo? Ginawa ka daw eh. Pinag-block mo daw yung Nag-block ko na po. Ang kulit siya eh. ang kulit. Bakit? Balita ka, binilhan ka ng bahay. Yung nanliligaw sa'yo, tapos Hindi ko naman po Okay siya na to. tinanggap. hindi mo sinagot. Grabe kung iba-ibang babae. Ibang babae, yung papayag na kasi binilhan ka na ng bahay. Ano? Nagkukulit din po yan sir doon sa isa kong account. Sabi ko, tigyan mo lang ako ng konting panahon. Ayun. Ganun sir. Bibigyan ng konting panahon. Tahimik na po siya. Di, ano lang, Talagang chat. maganda talaga mag-focus ka sa mga anak mo. Pero hindi naman natin sinasabi na hindi naman kita kinokontrol. Ano, Dayang, makinig ka, hindi kita kinokontrol ha. Baka isipin mo kinokontrol. Pero, pa yung ano lang na mag-focus ka sa mga anak mo. Kung kalooban ng Lord talaga, halimbawa, kapag-asawa ka ulit, kung kalooban ng Lord, Wow, laki. ano, Medyo parang nahihirapan ako sir maghanap. nahihirapan ka maghanap. Bakit? Parang nag-chat sa akin na yung binabali. Wala ako na lang at mga anak ko po. Oo. Ano si Nino? Babae po. Hindi mo yan hinahanap, pinagpiprayan. Hindi na po ako nagang hahanap. Daya. Hindi ka na ano. Paano si ano, Ang asin. yung kakilala ko? Kakayang naglaag. Nag-chat pa naman po yun sa akin. Kumusta naman daw? Oo, di mo binablock yun. Hindi na po. At hindi mo interesado. Hindi mo interesado, no? Yung isa, bilhin ako mo kasi ano, Daim di, baka ano ha, nasa ano pa rin yan. Naniniwala naman ako na Lagyan mo ng asukar. ikaw ay marunong magdesisyon sa sarili mo. Alam mo yung tama at makakabuti para sa anak mo. Pero solo talaga ng Lord, ano, ipag-pray mo. Pero para Sabi sa nga po ng amin, iba dyan, palakihin ko lang daw po mga anak ko. oo, Trabaho daw po. Ang laki ng pili. pang ano ba, pang practical na ano, sa focus ka muna sa anak. Kasi ano pa yan eh, unfair din yan dun sa bago eh. Kasi healing process pa yung puso mo, di ba? Kasi na-broken ka dun sa dati mong asawa. Opo. Na iniwan ka. Di yung, nagbibideo. Yung ano, di paano yung bago mo parang panikit butas lang, ano? Parang ano pa yan, pag-try lang, ano lang, focus ka muna sa anak mo, sa Panginoon, na dito sa bahay nyo, bahay ng magulang mo, na maging okay kayo, ano, na hindi kayo magka-problema. Sana nga po sir. Sana nga. Pray lang, simba lang kayo. Simba lang kayo lagi. Nag-ano po, pipicture si Dayan. Sir, Sinasama ako ni Dayan. ay, tuwan-tuwa mo na ay. Nag-picture ka pala sa akin. May nakaraw. Kumusta pala yung nagbigay ng cellphone? Nagpadala siya ng Gcash? Yung ano po, Ah. yung December 31, tapos ngayon po, binigyan ko sa bagong Gcash. Yung sa malapit na po mako. Dali, sakay dito, sakay. Dali. Tapos ang pinong-problema ko lang Oo. po yung sa restaurant nito. Nalakarin po namin mama kung makukuha na. Kasi sa At least ano na, Mama, nagsakay ako. kuhain na lang daw po yun sir. kukuhain na lang. Tapos na daw po yung pirmahan na. Ay, kukunin na lang. Madali na yun. No problem na yun. Grabe no, grabe yung pinagdaanan nyo. Biruin mo na paano nyo nakaya yun sa kalsada, no? Po, sir, inurobo nga po ito. Ulitin mo po yun, huwag mo nang ulitin yun kahit Hindi na po, nakakahiya, no? Opo. Huwag matutulog sa kalsada kahit nakakaya. Magtuloy na nga kayo po sa kahit saan, sa magulang, kamag-anak, makikituloy lang Ang dami kamo. ng gatas kay Bibi. Huwag dun sa ano. Si kuya mo, kamusta na dun si kuya mo? 1, 2, 3. Hindi ko nga po alam. Balita po. Sabi magbabalik daw si Rosal sa kanya. Si Ate Dagul. Babalikan daw. Sabi daw po gusto magbalik kay kuya. Iniwan din ng asawa, pambi. Buntis naman, ba't mabalik pa doon? Sinong ama? Anong ano? Yung ano po. Yung bago. Naku. Bibi, nagpalit. Focus na lang sa ano, mahalin ang sarili. Muna, hindi yung kung sino-sinong ano. Wag! Sa mga anak ba? Yung importante mga anak eh. Mga nagbibigay lang po din si kuyang ano doon. Palit Mga kami. grocery ng mga bata. Nung, ano po. Palit mo da kami. Ngayon po yatang 16 napunta doon.
Nasaan si kuya mo? Nagtatrabaho ba Saan siya? po yun ngayon? Sa Matnog po yun ngayon, sir, nauwi. Sa tiyuin ko. Oo, pero may trabaho siya. Nakasusuporta siya dun sa mga anak mo. Oo. Ay, mga anak ng anak niya. Oo. Ayun. Ano lang, pray ka lang, ano. Dayan ha, pinag-aaralan namin yung ano pa yung pwede naming, ano, pray lang. Ano ba yung nasa puso mo ngayon? Walang bigas. Walang bigas. May pambili. Ano ba ang nasa puso mo ngayon, Dayan? Nagsisisi ka ba na blinak mo yung mga manliligaw mo? Hindi naman po. Ay, hindi na. Hindi naman. Walang bigas na kasama. Natawa si Dayan eh. Ako, sir, nagang-isip lang kung ano, kung sasagutin o ano, kung dyan ka lang muna o ano. Ipag-pray mo, tsaka yung anak mo, priority yan. Siyempre. Bigyan mo itong biskwit. Yung nanliligaw ba sa'yo, may mga anak na din. Bigpit na, bigpit na, bigpit Meron po nung isa. Yung isa. Ay, yung isa pa, marites ako, no? Wala man, binata Wala yung man isa. po, sir. Yung isa, binata. Yung isa, meron. Mira, ang dami mong manliligaw Dayan, ha? Asan kutsilyo? Ayan po, kain sila ng biskwit. Masaya man kayo at may ano, may mga blessing, ha? Masaya ka man, ano, Dayan. Dayan, Masaya ka, happy. Gano'n ka kasaya ngayong may blessing kayo? Abot tayo niyang tawa. May Abot itsura tayo niya, yan, ano? mga itsura mga anak mo. May mga Wala na, itsura. doon mo na yan. At parasaan mo na yan. Yan po, Tingnan mo na, sir. Oo. masasaya na po yung mga ano, oh, may, ayan, gatas nyo yan, ha? Ito kay baby. Maraming salamat po, sir. Yeah. Oh, Kakain na welcome. pati, oh. Pray lang, ha? Opo, free lang tayo. Salamat dun kay sister ni ano, Sir Reyes. Reyes. Maraming salamat Okay. din po kay Sister Kay Ma'am Reyes na lang. Mailan. Yan. At sa iyo din po, Sir Alvin. At sa Panginoon po, Sir Alvin. Maraming salamat po. Oo, God bless, ha? Salamat po mga kalingap sa panonood.